Hey guys, welcome back to my channel and andito naman po ako ngayong gabi. At meron po akong papabalita. Gumawa po kami ng slime kanina at gumawa po kami ng cloud slime. So, ang nangyari, naging fail po siya. Di ko lang alam kung naging fail. So, kung fail po siya, click the red button and subscribe to my channel. Ito nga pala si Kuya Kali dito. Tingnan namin, ha? Tingnan namin kasi nagbabad kami sa computeran. Joke lang. Tignan nyo siya talaga. Dagdagan mo kasi ng activator. Wala nga eh. Bili tayo Ubus bukas. na. Bili tayo bukas. Gawa tayo slime bukas. At guys, ito ang Kinakabahan na ako. Pasukan na naman bukas. ako yung guys, comment kayo kung kinakabahan din kayo pagpasok bukas. Pagpasukan. Ito nga pala yung nakuha ko sa claw machine. Yan. Sad face po siya. Sad face kasi iniwan na siya ng mahal niya. Uy! Gogsty! Huwag mo. Wag! At tignan mo naman po ang ginawa ko. Nilagyan ko po siya. At yun nandito na po, ubos na. Nakakainis. Ayan po yung nilipat ko po siya dito sa malaking bowl. Sa bowl yung inidoro. That's surprise eh. Nasa loob yun dito. Tapos pag ginawa. Kaya nga, ginawa ko kanina. So, hindi ko alam guys kung paano. Please, bigyan niyo po ako ng contact solution. Joke lang po. Tuloy. Basta guys. Like na po kayo sa video ko. Kapag nag-like po kayo, tas may YouTube po kayo, isa-subscribe ko po kayo. Opo. Totoo po yan, di po ako nagsisinungaling. Yung iba nga po nag-subscribe daw po ako sa iba. Sa iba lang po. Mga like na po dyan. Tsaka, subscribe na rin po kayo dyan! Pasukan na! Ingay ko, gabi na. Guys, paano yan? Tsaka ang bigat niya. Kakainis. Ay! At kung gusto nyo makita, ilipat natin sa ganyan. Ayan po guys. Nakita nyo naman po. Ayan o. Sticky no. Hindi ko po siya kayang basta. Nakakainis guys. Gumawa pa ako ng cloud slime. Hindi dapat to mangyayari. Ayan. So, tignan nyo naman po guys. At guys, kung gusto nyo ng more videos, PM nyo lang po ako. PM. Uwi po ako ng 12
12:30 mga ganun po. 12:30 po, makakauwi na po ako dito. Ay, mga 40, ganun, mga 50, ganun, mga 1. Kasi po, inihintay ko pa po si Precious Cupcake! Kung wala po siya, hayaan na lang natin. At, subscribe na rin po kayo. Please subscribe naman po para more videos. Please. Mga naka-views po dyan, subscribe na po kayo. At yan po. So, thanks for watching my video and and yes. Subscribe na po kayo mga naka-views na po dyan. Ito na po yung mga slime namin. Ayan po, oh, Messi na. Yung mga views, ay mga collection ko pala. Ay, yaray ko. Ito po yung kahapon nata. Yung basta. At, ito po yung madumi kong slime. Yun lang. At, please subscribe and like. So, thanks for watching my video. Bye!